Ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, gumawa ng langit at lupa, at kay Jesucristo na kanyang bugtong na anak, ating Panginoon, ipinaglihim sa magitan ng banal na Espiritu, ipinanganak ng Birheng Maria, nagdusa sa hatol ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Siya ay bumaba sa kanaroroonan ng mga patay, sa ikatlong araw siya ay muling nabuhay. Umakyat siya sa langit at umupo sa kanan trono ng Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat. Mula roon siya ay paparito upang hukuman ang mga buhay at mga patay. Sumasampalataya ako sa banal na Espiritu, sa banal na panghalat ng Iglesia, sa kalipunan ng mga taong dinanal ng Diyos, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa muling pagkabuhay ng katawan, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sama-sama po natin pagbuhin ang ating Panginoon. Nakatuwa natin man tayo ay ito magiging handang para ikalang na walang imposible sa ating Panginoon. Thank you.
ask for your presence here tonight, Lord. Yes, Lord. Continue to flow, Lord, oh God, in our lives. Barangay, Lord, oh Jesus. Let them feel your presence, Father. Even though they are at home, Lord, oh God, let them flow. Let the presence flow in their home, Lord. Oh God. Yes, Lord, oh Jesus. Hallelujah, Lord, oh God. God. We continue to worship you. We continue to lift up your name. Our hearts are waiting for you. Our hearts are waiting for you. Earnestly seeking, believing, we humble ourselves, Father. We humble ourselves. We humble ourselves. Lord, never fail. God ever reign. We humble ourselves. Restore us, restore us. We need your touch again. Yes, Lord, we need your touch. We need your love.
your name, Father God. And so, Lord of God, we thank you, Father, for your presence tonight. We thank you, Lord, for your goodness, Lord of God. Continue to flow in this praise, Lord of God, Jesus. We bring back all the praises and all the glory in your mighty name, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po. Tunay po, Lord, sa gabi nito, salamat sa pagsamba, Panginoon. Sa pagpupuri, Panginoon. Tunay po, Lord. Tunay po, Lord, sinasama namin sa iyo ang aming bansa, Panginoon. Amen, Lord. Patuloy, Lord, ang pagsubok na to, Panginoon, ay malalampasan namin, Lead, Panginoon. Lord. Yes, O God. There's hope, Lord. Tunay po na, Lord, There's hope for this nation. sa iyo kami There's hope for umiiling, this Panginoon. virus, O God. Sa pagkakataong ito, My God, Panginoon, to live your ang aming pagtitiwala, Healer. ang aming pananalig, Panginoon, ay nasa iyo, Panginoon. Yes, Lord. Patuloy po, kagalingan po para sa aming bansa, Panginoon. Amen. Amen, Lord God. Kagalingan po Oh, sa yes. bawat isa, Panginoon, na may sakit ngayon, Panginoon. Yes, Lord. Sa mga tinamaan ng sakit na to, Panginoon, Opo, ng aming coronavirus. panalangin, Panginoon, mabilis ang kagalingan, Amen. Panginoon. Amen, Lord God. Opo, Panginoon. Tunay po na, Lord, wala pang gamot, wala pang nakikitang lunas, Panginoon, para sa sakit na to, Panginoon. Pero, Lord, Ikaw ang aming Diyos. Amen, Lord. Sa iyo nagkagaling, Panginoon, ang kagalingan, Panginoon. Yes, Lord God. Patuloy po, kagalingan po, Oh, yes, Lord. para sa aming mga kapatid, Oh, yes, O God. para sa aming mga kapwa, Panginoon, tinamaan ng sakit na to, Panginoon. Patuloy po, ang sakit na to, Panginoon, ng coronavirus, Panginoon. Patuloy po, Lord God, wakasan mo ang bagay na to, Panginoon, ng sakit na to, Panginoon, para sa aming bansa, Panginoon. Amen, Lord. Yes, O God. Salamat po, Panginoon. Tunay po, Ikaw ang aming kagalingan. Amen, Lord. Ikaw ang aming pag-asa, Panginoon, sa pagkakataon nito, Panginoon. Amen, Lord. Sa iyo kami lumalapit. Siya nga po, Sa iyo kami tumitingin, Panginoon, Lord. Opo, Panginoon. Sa iyong magagawa, Panginoon. Yes, O Lord. Samahan mo po at tulungan mo po ang aming mga namumuno, Panginoon. Siya nga po, Lord. Ang aming presidente. Yes, O God. Lord, patuloy na, Lord, katalinuhan, kakayahan ang patuloy na ibigay mo Yes, sa mga namumuno namin ngayon, Opo, Panginoon. Panginoon. Sa mga maharap, Panginoon. Siya nga Sa po. mga frontliner, Panginoon, Lord. Yes, Lord. Patuloy na tulungan mo po sila. And our doctors. At Lord, protektahan mo po sila, Panginoon. Yung mga kapulisan, Lord. Lord, Panginoon, O God. Yung mga doktor, Panginoon, mga nurse, Panginoon, ang mga kapulisan, Panginoon. Amen, Lord. Patuloy po, ingatan mo po sila at bigyan ng kakayahan, Panginoon. Sa daan, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Salamat. At Lord, ang aming panalangin, Panginoon, tulungan mo po ang bawat Pilipino, Panginoon, na Lord, patuloy na Lord, magkaroon ng kaayusan, Panginoon. Magkaroon ng submission, Panginoon, sa mga pinatutupad, Panginoon. Amen, Lord. Pagtulungan kami sa part na to, Panginoon. Yes, Lord. Salamat po. Opo, Panginoon. Natunay po, Panginoon, ang bagay na to Oh, ay Lord, mapapabilis, Panginoon. Siya nga po, Diyos. Yes, Lord God. Tunay po, Lord God, salamat. Salamat po, Panginoon. Ikaw ang aming pag-asa. Opo, Panginoon, O Lord. Sa iyo nanggagaling ang kagalingan, kaayusan, Yes, Panginoon. Lord. Yes, O God. Sa gabi ito, patuloy kami Lord, yes, O God. nagpapasalamat at nagpupuri, Panginoon. Opo, Panginoon, O God. Maging Panginoon sa aming pagsamba ngayon sa gabi ito. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At patuloy po ang aming panalangin sa tatayo. Amen, Lord. Lord, sa salita mo, Panginoon, na mahayag sa gabi ito,
Bigyan mo po ng katalinuhan. Bigyan mo po ng kakayahan, Panginoon. Bigyan mo, Panginoon, ng power, Panginoon, ang mga salita mo na mahayag sa gabi nito, Panginoon. I-bless mo po ang aming Pastor Dave, Panginoon. Salamat po. Patuloy na lukuban po siya ng iyong presensya, Panginoon. At ang bawat salita na mahayag sa kanyang bibig ay mayroong kapangyarihan, Panginoon, para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Na nakikinig, Panginoon, sa kanyang tahanan, Panginoon, sa gabi ito. Amen. Pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon, nakikinig. Nanonood ngayon, Panginoon. Amen, Lord. Patuloy na mapagpala po ang bawat isa sa kanila, Yes, Panginoon. Lord. Salamat po at Lord, patuloy namin binabalik sa iyo ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasalamat ay tanging sa iyo lang, Panginoon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, magandang gabi po sa mga ilan na natin po at of course magandang gabi sa ating mga kapatid na ngayon ay nasa kanilang mga tahanan at maging good po sa mga kababayan natin na ngayon ay tune in po at nanonood dito po sa ating FB Live worship, no? Sa ating Wednesday worship. Nagpapasalamat tayo sa Lord for giving us this opportunity. Salamat sa social media na nagagamit natin na kahit po sa mga panahon na to na restricted po yung ating mga paggalaw ay nag-take advantage natin ng social media upang patuloy po na makasama pa rin tayo sa Diyos. No? Sabi ng Panginoon, darating ang panahon na ang Diyos ay maghahanap ng mga tunay na mananamba sa Kanya. And those who will worship Him in spirit and in truth. No, ang Diyos ay sumasalahat ng tao. Ang Diyos ay Espiritu at ang Diyos ay katotohanan. Kaya kahit po tayo ay magkalayo, but in the Spirit and in truth ay magkasama tayo na makakasama po sa Diyos. Paalala lamang po muli sa ating mga kapatiran sa darating pong Sunday ay ganito rin ang magiging setup po ng ating Sunday worship service. And on Sunday, magsisimula po tayo ng oras ng pagsamba sa ganap na alas 9. No? So, ating ihikayat ang lahat ng ating mga kapatid, no? All members of our church, at yung mga gusto pong makisama sa pagsamba, ito ay gagawin natin sa ganap na alas 9. Sapagkat ito po yung pananambahan, inaasahan na haharap tayo nang tayo po ay nasa maayos na pananamit, maayos po na pagpupo, at tayo ay maayos na sasamba. No? So we will be giving guidelines, no, to all our family members sa mga houses po or homes where we will gather and worship. No? Hindi po yung sumasamba tayo ng nakatayo, sumasamba tayo ng naglalakad, o kaya nagluluto, no, o kaya nagwawalis. No, walang ganung pagsamba. Ang esensya po ng pagsamba ay talagang we will worship the Lord in spirit and in truth. So, haharap tayo sa Sunday, bagaman wala po kayo sa lugar na to, but in your place, nandiyan ang church, sapagkat ang iglesia, hindi din patong ito. Tawag po dito ay kapilya. Pero ang iglesia ay ang kalipunan ng mga tao na tinawag po ng Diyos. So, ang gaganapin natin ito sa Sunday through FB Live. For tonight, I'll be sharing with you this message. Matatagpuan po sa Awit 121 at babasahin po natin ito kung meron kayong mga Biblia po sa inyong mga tahanan. Please open your Bible in Awit 121, beginning verse 1 hanggang sa verse 8. Sabi po ni Hari David, "Itinaas ko ang aking mga mata sa mga kaburulan, saan magmumula ang aking tulong. Ang aking tulong ay magmumula sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Hindi niya ahayaan ang iyong mga paan na madupilas. Siya na nag-iingat sa iyo ay hindi matutulog. Tingnan mo, siya na nag-iingat sa Israel ay hindi aantukin o matutulog.
Ang Panginoon ang inyong tagapag-ingat. Ang Panginoon ang siyang lilim sa iyong kanang kamay. Hindi ka masasaktan sa araw o sa umaga o ng buwan sa gabi. Iingatan ka ng Panginoon mula sa lahat ng masama. Iingatan niya iyong buhay. Babantayan ng Panginoon ang paglabas mo at ang pagpasok mo mula sa araw na ito at magpakailanman. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang mga salita. Just to give you a background of Psalms 121, ito yung mga tinatawag kong mga Song of Ascent. Ibig sabihin mga awit na itinataas sa Panginoon. No? So this is a song of an ascending song of praise unto the Lord. Ang mga Hudyo po ay ganito yung kanya pong larawan. Ang mga Hudyo ay pumupunta po sila ng Jerusalem. No? They travel or they journey going to Jerusalem, particular po doon sa templo, no? Kung saan naroon po yung templo sa Jerusalem, upang ipagdiwang po nila yung mga tinatawag nating kapistahan ng Panginoon. So 3 times a year, yung 3 great feasts po ng Israel, yung Feast of the Unleavened Bread, yung pong kanilang Feast of the Pentecost, at saka yung Feast of Thanksgiving. Kahit nasa ang lugar ka, kapag ka dumarating yung mga kapistahan nito, ay kailangan pumunta po sila doon sa Jerusalem, doon sa templo, upang doon ay kanilang i-observe, i-commemorate, and celebrate itong Feast of the Lord na to. So on their travel going to Jerusalem, ito po ay isang mahirap na lakbayin para sa mga Israelita. Sapagkat ang Jerusalem ay situated po sa isang mataas na kaburulan. Kaya nabasa natin kanina, sabi niya, I will lift my eyes to the hill. No? Sapagkat ang siyudad po ng Jerusalem ay nandoon sa isang mataas na kaburulan. So mataas po ang kanyang location. So may kahirapan ang pagpunta nila, pagtubo po nila doon. Ang mga ibang mga Hudyo ay pupunta ng naglalakad lamang. Yung iba naman po ay nakasakay sa kanilang mga asno. At kapag sila ay going there, pupunta na sila po doon, ay napaka-steep po nung daan na kanilang tinatahak. No? Naalala natin yung last Wednesday, Psalms 23, yung sabi ni David na even though I walk through the valley of the shadow of death, o yung ako man ay lumakad doon sa lambak ng kadiliman. No? So, yung daan patungo up to Jerusalem ay very steep. No? Naalala natin yung Good Samaritan parable, yung binugbog nung at pinagnakawan. No? Pansinin natin, kaya nangyayari yung mga ganon ay sapagkat very steep yung daan na yun, no? At mahirap talaga pagpupunta po sila ng Jerusalem. In fact, we can also conclude na ito rin yung sinasabi ng Panginoon na mayroong narrow gate and mayroong isang makipot na daan. No? Ito rin ang kanyang nasa sa isip ng sinasabi nito. So mapanganib ang lakbayin na kanilang tatahakin mula sa lugar kung saan sila naroon patungo po doon sa Jerusalem, doon sa may templo. Nandiyan pa rin yung mga mababangis na hayop ng mga panahon na yun. No? Yun ay isa sa mga nagbibigay ng panganib. At higit sa lahat, yung mga tulisan na nakaabang and ready to ambush them pag sila ay darating na. Sapagkat pupunta sila ng temple, normal lamang na may dala-dala po silang pera, may dala-dala silang mga hayop. No? Puno po sila, kaya nakaabang na kaagad dyan yung mga tulisan. No? Kaya yung Good Samaritan, ganun yung nangyari sa kanya. No? Sapagkat talagang mayroong mga nakaabang at nag-aabang sa kanilang pag dumarating nito mga tinatawag nilang pilgrimage o itong mga feast po nila. So, ito isang mapanganib. Dahil dito, inawit ni David ang Psalms 121, no? Song of Ascent, upang hikayatin niya yung mga Hudyo na manlalakbay sa kanilang paglalakbay na dahil doon sa kanilang hangarin na hanapin nila sambahin ng Diyos doon po sa templo. No? Ito ay isang awit ng masiglang pagpupuri ni David, batay sa katotohanan ng salita ng Diyos at batay na rin po sa karanasan niya patungkol doon sa katotohanan na yun. No? So,
It is a joyful praise unto the Lord. No? And David now is singing this song, having that picture in his mind, encouraging the travelers, the sojourners in their travel going to Jerusalem. Ang nasa sa puso ni David ay makita nila yung katotohanan na kapag hinahanap mo ang Diyos at sasambahin mo ang Diyos, ay ang Diyos ay hindi kanya pababayaan. No? Tutulungan at iingatan ka ng Diyos. Kaya nais ko po yung bahagi sa inyo ang mensahe ngayong gabi na pinamagatan ko ang tao ng pagpupuri. At nais ko po kayong pagpalain nawa ang bawat isa sa inyo ay maging mga tao ng pagpupuri na iniingatan at tinutulungan ng Diyos sa kanilang paglalakbay. Paano nga ba maging isang tao ng pagpupuri? Ayon doon sa inawin ni David in Psalms 121. Ano ang kanyang mga katangian? Number 1, ang tao ng pagpupuri, kailangan ay sa Diyos lamang nakataas ang kanyang paningin. Ang tao ng pagpupuri, kailangan sa Diyos lamang nakataas ang kanyang paningin. I will lift my eyes to the hill. Where will my help come from? Sabi ni David. My help will come from the Lord. Bagay sa kaalaman at karanasan ni David, wala siyang ibang pinagkatiwalaan sa kanyang buhay maliban lamang ang Panginoon Diyos. No? Hindi kailanman tumingin si David kahit kanino man o sa kahit anumang bagay o kahit sa anumang naranasan niya sa kanyang buhay. No? Hindi na kailanman itinaas ang kanyang mga mata kahit kanino o kung anumang bagay yan o kung ano man yung naranasan niya sa buhay. Of course, we all know that David is a man of experiences. Napakarami po ng karanasan ni David. Pero hindi siya tumitingin sa kanyang karanasan. At hindi rin naman tumitingin si David kahit kanino. No? Laging ang kanyang mga mata ay nakatingin maliban lamang sa Panginoon Diyos. No? Sa Panginoon Diyos lamang siya ay tumitingin. No? Kaya sabi niya, my help will come from the Lord. No? Sa kanya lamang, sabi niya, itong Lord, itong tinatawag niya itong Lord. Kapag sinasabi pong Panginoon ni David, laging bumabalik kay David yung katotohanan na ang Panginoon na to, na kanyang tinatawag na Panginoon Diyos, siya ang lumikha ng langit at lupa. No? At he made mention of that in verse 2. No? The Lord who created the heavens and the earth, ang sabi niya. Pero yung sinasabi ng the Lord who created the heavens and the earth, ito rin yung sinasabi po ni Moses sa kanyang sulat sa Torah in the book of Genesis. In the beginning, God created the heavens and the earth. So, parehas yung kanilang tinutukoy. Pag sinabi ni David na ang Panginoong ito ang siyang lumikha ng langit at lupa, ito rin ang kanyang tinutukoy doon sa sulat ng Torah. Because maging si David ay alam niya ang nilalaman ng Torah. No? Siya ang nag-iisang Diyos na sinasabi rin doon sa kanilang Shema Law. And David, by heart, ay alam niya itong Shema Law na ito. In Deuteronomy chapter 6 verse 4, sabi po, pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon ng iyong Diyos ay iisang Diyos. Hear, O Israel, the Lord thy God is one God. At ito ang Diyos na kinikilala. At ito ang Diyos na kung saan ay tinitignan ni David sa kanyang buong buhay. Wala siyang ibang naging Diyos sa kanyang buhay. At wala siyang ibang tinignan na Panginoon sa kanyang buhay, maliban sa Panginoon Diyos. Kinikilala ni David na ang Diyos ang siyang manlilikha. Siya ang may kapamahalaan at kapangyarihan sa lahat ng kanyang nilikha. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ganito kinilala ni David ang Diyos na to. Diyos siya na manlilikha. Diyos siya na lumikha ng langit at lupa. And therefore, sapagkat siya ang lumikha ng langit at lupa, as Creator, God therefore is also the controller of His creation. No? Ang Creator po, ang siya rin controller ng kanyang nilikha. No? Kapag sinabi natin siya ang controller, He is in control of His creation. Kapag sinabi natin controller, then God is in charge ng mundong ito. Because He created the heavens and the earth, making Him in charge of the heavens and the earth whom He created. He's the God who directs all the affairs of the world. Yamang siya ang creator. Yamang siya ang controller. Then, siya rin na nag-direct ng lahat ng mga affairs ng mundong ito.
Listen, nothing happens in this world apart from His will, which is according to His purpose from the beginning of time. Walang mangyayari po sa mundong ito, o walang nangyayari sa mundong ito na hindi po nangyayari doon sa kanyang kalooban, na kanyang nilayon ayon sa kanyang layunin mula pa sa pasimula o bago pa man ang pasimula. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay na mangyayari sa mundo nito. At lahat ng bagay na mangyayari sa mundo nito ay nandoon po sa kanyang kalooban. No? Na kanyang nilayon mula pa o bago pa ang pasimula ng panahon. The realm of God are the heavens and the earth. Yamang itong sinabi, He created the heavens and the earth. Therefore, ang kanyang realm o ang kanyang nasasakop ay ang kalangitan at ang kalupaan. Kaya anumang bagay na nasa ibaba ng mga langit o nasa itaas ng lupa, this is the realm of God, sakop yan ng pamamahala at kapangyarihan ng Diyos. No? Lahat ng nandyan sa heavens and the earth. Because it belongs to God. And therefore, sakop niya yan sa kanyang pamamahala at kapangyarihan. And wala po akong maisip na lumang bagay na nasa labas ng mga langit at ng lupa. Labas na nasasakop ng Diyos. Seen and unseen. Nakikita man niya o hindi nakikita. Kaya kung nag-come up with anything na nasa labas ng mga langit at lupa, lahat ay nandyan sa loob na yan. No? Kaya naman, kahit ang coronavirus na to, no, na siyang pinag-uusapan ngayon sa buong mundo, na inaharap ngayon ng mundo, maniwala po kayo, yan ay nasa loob ng sakop ng Diyos. Amen po ba? No? Nandyan yan sa loob ng sakop ng Diyos. Sapagkat yan ay nasaan? Nandyan yan doon sa realm ng God, dito sa lupa. Meaning, ang Diyos ang may control sa coronavirus na yan. At siya ay nananatili sa ilalim ng kapamahalaan at kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos. This coronavirus is not powerful than our God. This coronavirus is not stronger than our God. Yet, ang coronavirus na to ay nasa loob lamang ng kapangyarihan at kapamahalaan ng Diyos. At hindi lamang ang coronavirus, kundi lahat ng mga bagay na hinaharap mo ngayon sa buhay mo. Ano man ang mga bagay na pinagdadaanan mo ngayon at ang mga bagay na pagdadaanan mo pa sa mundong ito, ang lahat na yan ay nasa loob ng sakop ng kapangyarihan at kapamahalan ng Diyos. No? Wala namang bagay sa iyong buhay na hindi o wala doon sa loob ng sakop ng kanyang kapangyarihan at kapamahalan. Maging yan ay physical, maging yan ay emosyonal, maging yan ay financial na pinagdaraanan mo, maging yan ay suliranin mo sa iyong pamilya, maging yan ay problema mo ngayon sa iyong trabaho, anumang bagay na pinagdadaanan mo ngayon, maniwala ka, yan ay nasasakop ng kanyang kapamahalan at kapangyarihan. Because He's the Creator and the Controller of all things. Therefore, katulad ni Haring David, sa Diyos mo lamang itaas ang iyong paningin, at sa Kanya ka lamang ay magtiwala. No? Hindi nagtitiwala si David sa Jerusalem. Hindi nagtitiwala si David doon sa lakas ng Jerusalem. Tinataas niya ang kanyang paningin sa Diyos. At nasa Diyos ang kanyang pagtitiwala. Tingnan natin ang Panginoon Kristo. Noong sinabi niya na pakainin ng kanyang mga alagad ang mga tao. Napakarami ng mga tao. 5,000 ay lalaki pa lamang, wala pang babae, wala pang mga bata. Maybe we can count them, mga 10,000 sila more or less. At dinalhan ng Panginoon ng 5 tinapay at 2 isda. Pero hindi nilagat ng Panginoon ang kanyang mata doon sa 5 tinapay at 2 isda. Ang mga alagad, sila po ay namumblema. Nag-aalala sila. Bakit? Sapagkat ang tinitignan nila ay yung 5 tinapay at 2 isda. Nandoon sa 5 tinapay at 2 isda ang kanilang mga mata. Pero kakaiba ang Panginoon. Nung ibinigay sa Kanya yung 5 tinapay at 2 isda, anong ginawa ng Panginoon? Itinaas niya ang kanyang paningin sa langit, means sa Diyos Ama. At pinagpala niya yung kanyang hinahawakan at ito'y pinagpasalamat niya sa Kanya. Sige, hindi doon
Sa 5 tinapay, 2 isda nakatingin ng Panginoon. Tumingin siya sa langit. Tumingin siya doon sa namamahala at may kapangyarihan na nakaupo doon sa langit na lumikha ng tinapay at saka ng mga isda. At dahil doon, ang Diyos ay tumugod, gumawa ng himala. Pinaramit no ang mga tinapay at ang mga isda, kaya naman lahat ay nakakain at mayroon pang lumabis. Amen. No? Bakit? Sapagkat itinaas niya ang kanyang paningin sa Diyos. Sa pangalan po ng Panginoon Kristo, nawa hindi po yung mga nababasa natin araw-araw lagi natin tinitingnan. Nawa ang mga mata natin ay laging nakatingin sa Diyos. Sa Diyos na siyang may kapangyarihan at kapamahalan sa lahat ng bagay na ito. Sa lumang tipan, alam natin na nagrebelde ang mga Israelita. Dahil sa kanilang pagre-rebelde, ang Diyos ay nagpadala po ng mga poisonous or venomous snake. At dahil doon, marami sa kanila ang mga tinuklaw. At marami sa kanila ay mga nangamamatay. Namagitan po si Moses na nalangin siya in behalf ng kanyang mga kababayan na ng mga namamatay. At doon, the Lord God gave him instruction. Pinagawa niya si Moses ng tansong ahas, a bronze snake. At ang sabi ng Panginoon kay Moses, lumabas ka dyan sa kampo, dalhin mo yung bronze snake at itaas mo outside the camp. At sinabi niya, at sabihin mo sa mga tao, sino man natitingin dyan sa bronze snake na yan na pinagawa ko at itinaas, sila ay gagaling, sila ay mabubuhay. At ganun nga yung ginawa ng mga tao. Yung mga nagtiwala, yung mga naniwala, no? Yung mga sumama sa kanya doon sa labas, at yung mga itiningala nila yung kanilang mga mata, doon sa ginawa ng Diyos, silang lahat ay gumaling, silang lahat ay nabuhay. Bakit? Sapagkat itinaas nila ang kanilang paningin, hindi sa anumang bagay, kundi sa Diyos. And therefore, they have received their healing. Mga magulang at mga kapatid, alam ko po na meron tayong crisis ngayon ng coronavirus. But please do not leave your eyes dyan sa virus na yan. But rather, bilang isang tao ng pagpupuri, itaas mo ang iyong paningin sa Diyos. Sapagkat siya ang sumasako maging dyan sa virus na yan. At siya ang may kapamahalaan at kapangyarihan dyan sa virus na yan. Lift your eyes to the Lord our God. Pangalawa, ano ang katangian ng isang tao ng pagpupuri? Kailangan ay may pagkakilala siya sa Diyos na kanyang pinagtitiwalaan. Hindi lamang sapat na kilala mo ang Diyos na siyang lumikha ng langit at lupa. Kailangan na maging personal ang pagkakilala mo sa Diyos na to. Ano nga ba ang naging pagkakilala ni Haring David dito sa Diyos na to na kanyang pinagtitiwalaan? Ang sabi niya, God is our helper. Siya ang Diyos na aking tagatulong. I will lift my eyes to the Lord. Sabi niya, sapagkat siya ang aking tagatulong. Where my help will come from the Lord, because the Lord is my helper. Sabi po ni Haring David sa awit 46 verse 1, sa ginang sumulat nito, ang Diyos ang ating tanggulan at kalakasan, isang handang tagatulong sa kaguluhan. Ganito kilala ni Haring David ang Diyos. God is my present helper, sabi ni Haring David. Ganito niya kinikilala ang Diyos. Siya ay Diyos na handang tumulong. Siya ay Diyos na nariyan at lagi na tumutulong. Kung meron man tumulong kay David mula sa kanyang pagkabata when he was still a shepherd boy hanggang siya ay maging isang hari ng Israel, walang iba kundi ang Diyos. Siya ang Diyos. Tinulungan niya si David against Goliath. Anong magagawa ni David kay Goliath kung hindi sa tulong ng Diyos? Paano ng isang shepherd boy ay matatalo niya ang isang champion sapagkat ang Diyos ang tumulong sa kanya. Tinulungan niya si David against King Saul. No? Tinugis siya ni Haring Saul, pero ang Diyos ang siyang tumulong kay David. Tinulungan niya si David against the Philistines, no? Ang mga mortal na kaaway ng mga Israelita ng panahon ni David. No? Ang Diyos din ang siyang tumulong upang managumpay siya laban sa kanila. At nang
nagkaroon ng pag-alsa o rebellion ang kanyang anak na si Absalom, no, maging si Joab, ang Diyos din ang tumulong po kay David. No? Sa lahat ng sandali ng buhay ni David, sa lahat ng yugto ng buhay niya, sa lahat ng kanyang pakikipaglaban, ang Diyos ang siyang tumulong sa kanya. Sa pag-alis ng Panginoon Hesus, isinugo ng Ama ang banal na Espiritu. Bakit? Upang ating maging tagatulong. Sabi niya, I will send the Holy Spirit, the Parakletos, ang tinatawag natin Paraclete. Ang ibig sabihin ay tagatulong. Kaya naman, sapagkat sumasa atin ngayon ang Espiritu ng Diyos at nananahan sa atin ang Espiritu ng Diyos, hindi tayo nag-iisa at hindi tayo kailanman mag-iisa. Sapagkat sumasa atin ang tagatulong na ipinadala po ng Panginoong Diyos. Sapagkat tinutulungan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ito ang kanyang sinabi sa Hebreo 13 verse 5. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya nga may kapanatagan nating masasabi, ang Panginoon ang aking tagatulong. Hindi ako matatakot ano ang magagawa sa akin ng tao. Bakit meron tayong ganung lakas ng loob na magsabi na hindi tayo matatakot? Bakit? Sapagkat ang Panginoon ang ating tagatulong. At ang tagatulong natin ito, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Amen po ba yun? Napakasarap i-confess, no? On my way here, sa aking pagtungo po sa lugar na ito, I just keep repeating, Lord, you are my helper. Ikaw ang tutulong sa akin. I'm singing a song, Lord, you are my helper. Ikaw ang tutulong sa akin, maging sa mga panahon ito. Therefore, sabi niya, hindi ako matatakot. Ito rin ang kapanatagan na meron tayo sa gitna ng sakit na ito na kumakalat, itong coronavirus. Tutulungan tayo ng Diyos at hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Ano ang magagawa sa atin ng karamdaman ito? Na sa pangalan ng Panginoon, hindi natin ito ang kinig. Tutulungan tayo ng Diyos. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Umaasa po tayo na God will put an end, no? Mula sa karamdaman ito, mula sa virus na to, dahil sa mga pananalangin itinataas natin. God is our helper, our present helper na tutulong sa atin. Pangalawa, hindi lamang sinabi ni David that God is my helper. Ang sabi niya, God as well is our keeper. Ang Diyos ang ating tagapag-ingat. Ito rin ang pinahayag na katotohanan ni David patungkol sa Diyos. Ang Panginoon ang inyong tagapag-ingat. At naranasan ito ni David sa kanyang buhay. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok at mga paghihirap na pinagdaanan ni David, iningatan at pinanatili ng Diyos ang kanyang buhay mula at laban sa masama. No? All throughout the life of David, sa kanyang pakipaglaban sa kasamaan, ang Diyos ang siyang nag-ingat, ang Diyos ang siyang nagpanatili sa kanya. Hindi natin ma-imagine yung war, yung mga digmaan na pinagdaanan ni David. No? Ang buhay ni David, sabi nga po, nung hinangad niya na itayo yung templo, hindi ito pinahintulot ng Diyos. Bakit? Sapagkat ang mga kamay ni David ay batik ng dugo. Ang buong buhay ni David ay buhay ng pakikipaglaban sa masama at sa paghihirap. And yet, ang Diyos ang nag-iingat sa kanya. Sapagkat binigo ng Diyos ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ni David, therefore, no weapon formed against David prospered. No? Walang anumang sandata ang ginawa na nag-prosper sa buhay ni David. God frustrated all evils na nagtangka sa buhay ni David. Sa bandang huli, nakita lamang ni David ang pagbagsak ng 1,000, ang pagbagsak ng 10,000 na mga masasama, ngunit hindi man ito nakalabi sa kanya. I bless you in the name of the Lord na ang coronavirus nito ay hindi makalalapit at makakapanay sa inyo, sapagkat ang Diyos ang siyang mag-iingat sa bawat isa sa inyo. Kaya naman matagumpay na napaglingkuran ni David ang layunin ng Diyos sa kanyang kapanahunan bago man siya mamatay.
Bakit? Sapagkat iningatan ng Diyos ang buhay ni David. Why? Sapagkat mayroong layunin ng Diyos sa buhay ni David. No? At dahil doon, sa buong buhay ni David, ay walang anuman na masama ang nangyari sa kanya. And David was able to serve the purpose of God in his generation. And after that, ay doon lamang siya namatay. Pagpalain po kayo ng Panginoon ng fullness of life. Na hindi darating sa inyong kamatayan na hindi nyo nagagawa ang layunin ng pagkakalikha ng Diyos sa bawat isa sa inyo. That even this coronavirus will hurt and harm you as you continue to serve the purpose of God in your life. Sapagkat ang Diyos ang sa inyo ay mag-iingat. Ito ang aming panalangin ng pagpapala sa bawat isa sa inyo. Nawa ay ingatan ng Diyos ang inyong buhay mula sa masama, maging sa coronavirus na ito, at matagumpay ninyong mapaglingkuran ang layunin ng Diyos sa inyong kapanahonan. Lalo na po sa ating iglesia, sa ikalawang henerasyon, ay fulfill pa rin natin ang pangitayan ng Diyos to build the glorious church for the salvation of the 1,000 souls. Amen po ba yun? Katulad ni David, huwag kayong matakot. No? Sapagkat magagawa ng Diyos na ingatan kayo sa pagkahulog, magagawa ng Diyos na ingatan kayo sa pagkakatisod upang may harap niya kayo sa presensya ng kanyang kalwalatian na may kagalakan o dakilang kagalakan. Magagawa ng Diyos na ingatan ang bawat isa sa inyo. Sapagkat ang Diyos ang ating tagapag-ingat. Madalas ay sinasabi ko, salamat at hindi tayo may hawak sa kamay ng Diyos. Wala tayong may pagmamupuri sapagkat hindi natin hawak sa kamay natin ng Diyos upang hindi tayo mahulog. Kundi ang Diyos ang may hawak sa kamay natin, kaya tiyak na hindi tayo mahuhulog. Ang Diyos ang may hawak sa kamay natin, kaya tiyak na hindi tayo mapapahamak. Ang Diyos ang may hawak sa kamay natin, kaya natitiyak ko na maiingatan niya tayo mula sa lahat ng gawa ng masama. Inahawakan tayo ng Diyos, iniingatan tayo ng Diyos, binabantayan tayo ng Diyos. If I may say, binabakuran tayo ng Diyos. Kaya walang anumang masamang magtatagumpay laban sa atin. Sapagkat siya ang nag-iingat sa atin, siya ang magpapanatili sa atin. This coronavirus will pass, pero ang kanyang mga anak ay mananatili sa ilalim ng kanyang pag-iingat. In conclusion, dahil dito ay nagawang umawit na masiglang pagpupuri si David sa gitna ng kanyang paglalakbay. No? Even as he traveled and journey going to Jerusalem, even as he remembered yung mga kapwa niya Hudyo na umahanap at sumasamba sa Diyos, David joyfully praised God by singing Psalms 121. Where will my help come from? Sabi ni Haring David, my help will come from the Lord. It is a song of joyful praise unto God, because God is His helper, and God is His keeper, and God is His watcher. Ang Diyos ang iyong tagatulong, ang Diyos ang iyong tagapag-ingat, ang Diyos ang iyong tagapagbantay. Magpatuloy tayo sa ating paglalakbay sa buhay na ito bilang mga tao ng pagpupuri, na may awit ng pagpupuri at kagalakan tulad ni David, maging sa gitna man ng krisis na ito o sa coronavirus na ating hinaharap at sa anumang bagay na haharapin ka natin. Samantalang ang mga paningin natin ay nakataas sa Diyos na siyang handang tagatulong, tagapag-ingat at tagapagbantay ng ating mga buhay. Nais ko pong basahin ang Psalm 73, 25-26. Who am I in heaven but you? And there's nothing on earth that I desire besides you. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and is my portion forever. Indeed, God is the strength of our hearts. Itaas natin ang ating mga paningin sa Diyos. Sa gabing ito, itaas mo ang iyong paningin sa Diyos. Sa Kanya ka tumingin, sapagkat ang Diyos ang siyang ating handang tagatulong.
tayo pong lahat ay lumapit sa Kanya. Sa oras na to, maging sa mga nanonood, wala tayong ibang pagtitiwalaan. Wala tayong ibang titignan sa ating mga buhay. Itutuon lamang natin ang ating mga paningin sa Diyos na Siyang makapangyarihan sa lahat. Sa Diyos na kung saan ay nasasakop niya ang lahat ng bagay sa ilalim ng langit at maging sa ibabaw po ng lupa. Sakop niya ang coronavirus. Sakop niya ang mga nangyayari ngayon sa iyong buhay. Sakop niya anuman ang pinagdadaanan mo at ang Diyos ay mayroong magagawa. Sa Kanya ka tumingin, sa Kanya ka magtiwala. And trust the Lord. The Lord is keeping you. The Lord is watching you. The Lord is helping you. Siya ang iyong handang tagatulong. Tutulungan ka niya. Iingatan ka niya. Babantayan ka niya. Kaya magtatagumpay ka. Magtatagumpay ka. Sa kabila ng lahat ng ito, lahat ng mga bagay nito will pass away. Pero ikaw, you will live to serve God's purpose in your generation. And nothing, kahit anumang bagay, walang anumang bagay na makapaghihiwalay sa iyo sa pag-iingat ng Diyos. Hindi sa mga panahon ito, na maraming naguguluhan, maraming natatakot, mayroon kang isang tagatulong sa langit. Siya ang iyong kalakasan. Sing this song, God, you are the strength of my heart. Yes, O Father God, yes, O God. Aming Ama na nasa langit, ang aming mga mata ay itinataas namin ngayon sa Lord. Naging ang aming mga puso, O Diyos, ay nakataas lamang sa iyo, Panginoon. Lord, nakatingin kami sa Diyos na siyang lumikha ng langit, ng mga langit at ng lupa. Ang makapangyarihan, ang namamahala, ang may kontrol ng lahat ng bagay na nangyayari sa mundo ito.
Wala man namang bagay na nangyayari ngayon, Panginoon, Lord, na hindi nagaganap, Panginoon, O Lord, ayon sa iyong kalooban, Panginoon. But Lord, salamat sa kapanatagan. You are in control. You are in charge, O Lord God, Panginoon. You are the Lord our God, who is in charge, Lord God, who is in control, maging Panginoon sa karamdaman ito ng coronavirus, Panginoon. Lord, naniniwala po kami, Panginoon, lahat ay ayon sa iyong layunin, Panginoon, O Lord. Noon pa man, bago pa nilikha ang sanlibutan, Panginoon. Lord, you are accomplishing your purposes, O Lord God, Panginoon, maging sa karamdaman ito, Lord, na ngayon lumalaganap, Panginoon. But Lord, salamat sapagkat binibigyan mo kami ng kapanatagan na ikaw ang Diyos na tutulong sa amin, Panginoon, maging sa mga panahon ito, O Diyos. Lord, tulungan mo po, Panginoon, O Lord, ang buong sandaigdigan, Panginoon, O Lord. Tulungan mo, Panginoon, ang mga bansa, Panginoon, O Diyos, Lord God. Lord, kung saan, Panginoon, O Lord, ay prevalent, Panginoon, O Lord God, ang epekto nito, Panginoon, ng coronavirus, Panginoon. Tulungan mo maging ang aming bansang Pilipinas, O Lord God, sapagkat ngayon, Panginoon, O Lord, ay dumarami na rin, Lord, at nag-increase na yung numbers of infected, O Father God. And even, Lord, yung po mga mayroong fatality, Panginoon, O Lord, namamatay dahil sa karamdaman ito. Tulungan niyo po kami, O Diyos. Ikaw lamang ang makatutulong sa aming Panginoon upang malampasan namin, upang makaligtas kami, Panginoon, O Lord, mula sa coronavirus na ito, Panginoon, O Diyos. Ama, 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 Lord, we pray, O Lord God, Panginoon. Father, tulungan mo kami, Panginoon, O Lord. Yes, O God, how you have helped, Panginoon, David, O Lord God, Lord, against all these wars, O God. Father, we pray, Lord, magtagumpay kami, Panginoon, O Lord, sa laban na ito, Panginoon, against this coronavirus, Panginoon, O God. Yes, Lord. Yes, Lord, huwag mong pababayaan ng aming bansa, Panginoon, O Lord God. Huwag mong pababayaan ng mga bansa, Lord God. Lord, kung saan, Panginoon, O Lord, ay mayroong mataas, Panginoon, O Lord God. Lord, na epekto, Panginoon, O Lord, ng coronavirus, Panginoon. Lord, particularly, Lord, ang mga bansa po, Panginoon, O Lord, ng Iran, ng Italy, Panginoon, ng South Korea, Panginoon, even ng France, ng Spain, ng America, Lord, Lord, ng Germany, Panginoon, Lord, even, Lord, ng Australia, Panginoon, and the different nations of the world, O God. Father, we pray, Lord, help us, O Lord God, and give us victory, Lord God, against this coronavirus, O Lord God. We pray in the name of Jesus, O Lord God. Yes, Lord, at ingatan mo po kami, Panginoon. Ingatan mo, Panginoon, Lord, ang mundong ito, Panginoon. Ingatan mo ang bansang Pilipinas. Ingatan mo, Panginoon, O Lord God, maging ang aming probinsya, Pampanga. Ingatan mo, Panginoon, ang bayan ng Apali. Ingatan mo, Panginoon, O Lord, maging ang barangay na ito ng Kapanan ng Sulipan at Katbuka. Ingatan mo ang aming mga pamilya. Ingatan mo ang mga mahal namin sa buhay, Panginoon. Ingatan mo ang aming mga kapatiran, Panginoon. Ingatan mo ang iglesia, lokal, Panginoon. Even, Lord, our brethren abroad, even our family members abroad. Father, we pray, Lord God, ingatan mo po ang bawat isa sa amin, Lord. We pray, Lord God, Lord, that this coronavirus, Lord, will not prevail against us, O Lord God, in the name of Jesus, Lord. Let it not prevail, O Lord God, against, O Lord God, our nation, O Lord, against our people, O God, Panginoon, and even against your church, against our families, O Lord God. Yes, Lord God. Father, we pray, O God, pantayan mo po kami, keep watch over us, Lord God. Kahit sa mga panahon na hindi na kami kayang ingatan pa ng tao, na hindi na kami kayang ingatan pa ng aming pamahalaan, Panginoon, dahil sa laki at lawak, Panginoon, O Lord, ng problema ito. Panginoon, kayo po ang mag-iingat sa amin, Lord. At kahit kami natutulog na, Panginoon, bantayan mo pa rin kami, Panginoon. Father, we pray, keep watch over us, Panginoon, O Lord, even as we, Lord, as we go out, Panginoon, Lord, bless our going out, even our coming in every day, Lord. Father, ikaw ang magbantay, ikaw ang mag-ingat, Paginoon, O Lord God. Aming Ama na nasa langit,
Pagpalain mo po, Panginoon, O Lord, maging ang bawat isa, Lord, na sumama sa pananambahang ito. Na noon, Panginoon, sumamba sa iyo, nagtiwala, umawit ng pagpupuri, Panginoon. Sa kabila ng lahat ng ito, Lord, gawin mo kami mga tao ng pagpupuri, mga tao, Lord, ng kagalakan, Panginoon, O Lord God. Pagpatuloy po kami, Panginoon, O Lord, sa kabila ng lahat, Father, we pray that we will keep going on, Panginoon, O Lord. Yaman alam namin, our God is our helper, our God is our keeper, our God is our watcher, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, O Lord God. Lord, may you keep watch, Lord God, yung mga nasa frontliners. Again, we remember them. Our medical people, our medical workers, medical staff, Lord God, the doctors, Lord God, the nurses, the medtech, Panginoon, the pharmacists, oh Lord God. Inaalala namin, Panginoon, ang mga health workers, Panginoon. Inaalala namin ang mga kapulisan, Panginoon. Inaalala namin ang mga sundalo, Panginoon. Lord, ang mga local government officials, Lord, na nandun sa labas, Panginoon, O Lord. The ministers, O Lord God, the secretaries, even our very own President, Lord God. Father, we remember them, O God, and we pray a special prayer, O God, of your covering upon them, Lord God, of your protection upon them, Lord God. Father, we pray and bless them, Lord God, as they perform, Lord God, their sworn duties, Panginoon, O Lord God, to protect, to serve, and to keep us in order, Panginoon, Lord God. Father, remember them, Panginoon. Shield them, Lord God, so that, Lord, hindi po sila, Panginoon, ma-infect, Lord, as they perform their duties, Father God. Father, may you as well, Lord, keep watch over them. And Lord, may you also, Lord God, help them, Panginoon. Salamat, Panginoon. Ano man ang aming mga pinagdadaanan ngayon, hindi lamang mga karamdaman ito, yung mga naapektuhan po at ngayon ay wala silang trabaho, wala silang, Panginoon, Lord, na mga ikinabubuhay, Panginoon. Ama, ingatan niyo rin po sila, Panginoon, Lord God. Kayo rin ang mag-iingat sa bawat isa sa kanila upang makatawid po sila, Panginoon, O Lord God, sa mga panahon ito, Lord God. Father, we pray that you will open the windows of heaven, O Lord God. And remember, Lord God, yung mga kababayan namin na ngayon ay wala ng trabaho, Panginoon, walang kinikita, nabubuhay on a day-to-day basis, Lord. Father, provide for them, O Lord God. Yes, Lord. Lord, tulungan niyo ang mga needy sa mga panahon nito, Lord God. Tulungan niyo, Panginoon, Lord God. Yes, Lord, yung wala na mapagkukunan, Panginoon. Father, remember them, O Lord. Remember them, O Lord God. Salamat po, aming Ama. Pinupuri ka namin sa gabi nito. We will continue to lift our eyes to you, O God. To you alone, O God. Yes, O Lord God. At ngayon, ang mayamang pag-ibig ng Diyos Ama, ang masaganang biyaya ng Panginoon Kristo, at ang pakikipisan ng banal na Espiritu ay sumakanila ng mga tao ng pagpupuri na walang ibang tinitignan maliban ng Diyos, na walang ibang pinagtitiwalaan maliban ng Diyos, ang Diyos na handang tumulong, ang Diyos na tagapagbantay, ang Diyos na tagapag-ingat. Sumaatin nawa ngayon, maging sa bawat pamilya ng bawat sa atin, sa iglesia ito ng Christ Centered Church Building Global Incorporated, sa iglesyang laganap at pangkalahatan, at maging sa bansa nito ng Pilipinas, sumaatin nawa ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Okay, maraming salamat po. God bless us all. Salamat po sa inyong naging panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Pagpalain po ng Diyos maging